Okay kayo. Okay kayo, Busing. Alam ni sa birthday. Okay kayo, Busing. Alam ni sa birthday. Kamu na nga nabiting. Sabi ko suga, oy. Tayaw kita rin karon. Oy! Lah, grabe yung sayaw, oh. Tawa na rin yung Busing, guys. Bayo, sayaw yung Busing mo. Siyata nito, siyata para masayaw ka. Siyata, siyata. O niya na, hapon na. Sayaw sama sayaw. Sabungan ilong, kalabong. Nanay disco, nanay disco. Pangitaon mo na ito disco, nanay disco. Natag ni Kwan. Natag ni Busing. Iya ko na ipabuhi sa kuha. Bawat lang din na niwa. Ito, masayaw to. Ito. Inaw ya, inaw. Ay. Ipalo, sumali.